Wow, sarap mag-swimming. Kalmado. Shout out Resty Pisak. Siyempre hindi mawawala ang beach walk. Para makita nyo ang ganda ng Canyon Cove Hotel dito sa Batangas. Guys, linaw. Oh. Linaw. July 4, 2023, Tuesday. Kasama kong vlogger, naka 360 oh. Ang tindi. 360 na cam. $25K ang price. Hey yo, what's up man? Hello. Na ako makakit ang macho man. Macho man. I got to be a macho man. Macho man. Kanina madami ang nag-swimming dahil malapit ang lunch. Nagkain na sila. Time check, 11:20 in the morning. Tuesday, July 4. Nakatsyempo kami guys ng magandang panahon. Dahil yung mga nakarang araw ay umuulan. Siyempre, shoutout, hindi nawawala. Shoutout, Dong, Kent Rose, Erwin, Anton, Mike Warnick, Mike Bakasmas,
Ang ganda, oh. Daming umbrella tree. Ito pala eh, macho, macho man. I got to be a macho man. Macho, macho man. Shout out Manny Zuniga, Angelo Velarde, G. Zuniga. Siyempre, mas maganda sa Boracay. Oh, parang Puerto Galera. Ganun naman. Lakas ng ng paano. Okay, swing muna tayo. Ikaw lang kita dyan. Sa ganyan, ikaw lang kita. Talaga? Pag ano no? Ha? Siguro mula kami. Ah, putulin tubo. Ha? Putol. Kaya nga. Oh, lalim yun. Puro bato na. Hmm.
Ang linaw oh, pag nandito.